Alam nyo, November 1st na naman. Andito na naman tayo. Palagi ko yung naalala pagdating ng November 1st. Actually, kahit umuulan, kahit ang lamig-lamig dito sa Baguio, nandito ako para lang sa inyo. Dala ko ng bulaklak. At gusto kong mag-direct ng kandila po para sa inyo, para sa mga alaala natin. Yung unang kandila para sa ex ko, na inunahan ako manluko. Itong pangatlong kandila, pangalawang kandila, naulang po ako at nagkakamali. Yung pangalawang kandila, para sa ex ko, na sinimot lahat ng savings ko, walang iniwan. At itong pangatlo, para sa ex ko, niya katawan lang ang habol niya. Tsaka niya ako iniwan. Sakit. Sagot dyan, huwag tatakbo, huwag magtago. Tawagin si Kibuloy kaibigan. Huwag na huwag magtakot na ika'y madextre. Pag si Pasto ay andyan, kering-kering. Yung isa nga pala, tumaba na. Yung isa, wala na akong balita. Yung isa, friends pa rin kami sa Facebook. Palagi kong nakikita ang mga post niya. Kasama ang bago niya. Huwag magtago, tawagin si Kibuloy kaibigan. Huwag na huwag matakot na ika'y madextre. Pag si Pasto ay andyan, kering-keri. Sabi niya nga siyang may-ari ng planet Earth that we are living. Huwag mag-alinlangan